Gusto niyo ba ang luto ko? Gusto ko rin ang luto niyo. Halina kayo, samahan ninyo ako sa aking pagluluto ngayong araw na ito. Mga palangga, kumusta na kayong lahat? Sana ang lahat ng tao sa buong mundo ay masaya at healthy. At sana naman nakakain na kayo. Dahil today is holiday, Labor Day sa amin dito sa USA or sa Amerika, magluluto na naman tayo na masarap. First time ko itong lulutuin, sana mas successful tayo. So ngayon, bago pa tayo magpatuloy sa ating pagluluto, please don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para ma-notify kayo sa ating mga simpleng recipe or simpleng luto. So, ang lulutuin natin ngayon or ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng chicken dumpling. At ipapakita ko sa inyo ang ating ingredients. At ito na ang lahat ng ingredients sa ating chicken dumplings. Ang ingredients sa ating chicken dumplings ay chicken, red bell pepper or orange bell pepper, carrots, olive oil, onions, garlic, oyster sauce, silver swan soy sauce. Pag hindi pa insakto ang timpla, maglalagay tayo ng asin. So, this is an exciting moment. So, dahil wala tayong food processor, manual natin siyang ikakat ang ating chicken. So, tingnan ninyo ako habang ako ay nagkakat. Tingnan ninyo ako kung paano ko gagawin. So, ito ang ating cutting board at ito ang ating chicken. Ang chicken natin ay very thin. But, okay. Tingnan ninyo kung paano natin gagawin. So, ayan na mga palangga, natapos na tayo nagka-cut sa ating chicken. Ready na tayo magluluto para sa ating recipe. So, halina kayo, samahan ninyo ako sa aking pagluluto. Ang natin gagawin ngayon ay painitin natin ang ating frying pan sa bago natin ilagay ang ating oil para hindi didikit ang ating manok. Okay? So, it's time to put a little bit oil in our frying pan. Okay. Maghintay tayo na mainit ang ating oil. So, nainit na ang ating oil, ilalagay na natin ang ating garlic. Hindi masyado mainit pero okay lang ba para hindi maingay. Alright, i-stir lang natin. Ang susunod nating ilagay ay ang ating onions. So, oras na natin ilagay ang ating chicken. Yan. Yan, halo-haloin lang natin ng mabuti. At para ma-mix din ang lahat ng mga spice na nilagay natin ang onions at saka garlic. So, ang susunod nating ilagay ay ang ating orange bell pepper. Wala na kasi akong red bell pepper. Ay, meron doon, but ang asawa ko meron siyang gagawin.
So, ngayon, continue nating ihalo-halo or we will continue mix our chicken to our spices. So, all the ingredients will be mixed well. At ngayon, natapos na natin siyang mini-mix. Pabayaan muna natin siya dyan hanggang matapos dahil para naman maluto ang ating chicken. So, ayan. Takpan natin dyan. At maghintay tayo ng 5 minutes. Now, I think it's cooked. Yeah, it's cooked now. It's time for us to put this in the plate. Right here. Make sure na walang tubig para hindi magtutuyo. Been a long time that I wanted it, but I never make it because of my time. So now it's time for me to make a dumplings. Yay! Pwede rin vegetables ang gagawin natin dahil kadalasan ko yung magawa ako ng wangtong is veggies. So ayan, natapos na natin ito. Let's move here. Here is our mixture. So, punta na tayo sa misa natin at sisimulan na natin ng paggawa. So, ito na ang lahat ng ating kakailanganin sa ating dumpling, chicken dumplings. Mayroon tubig to seal para mag-close ang ating dumplings. Mayroon tayong dumplings wrapper. Siyempre, ang ating pinaka-main ingredients. Ito, mixture of chicken. At pagkatapos natin, ilagay natin dito. Okay? Are you excited? I'm very excited. So, sisimulan na natin ang ating pag-wrap sa ating chicken dumplings. Palangga, tapos na tayo gumawa ng ating chicken dumplings. Ayan, I'm excited to eat this. Yan. Okay. Salamat sa inyong panonood at kita-kita tayo sa susunod nating pagluluto. Bye!